Luke chapter 15 and verse number 10 and down to verse number 16. Let us read together. Are you there? In the book of Luke chapter 15 and verse number 10, the Bible very clear at the screen. Likewise, I said to you, there is joy in the presence of angels of God over one sinner that repented. And he said, a certain man had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of the goods that fallen to me. And he divided unto them his living. And many days after, the younger son gathered all together and took to his journey into a far country. And there was wasted with substance with riotous living. What is the word riotous means? Amoni ang ginatawag nga ga-abusar, ga-pawala, buhaha, waay nagapaminsar. Living with riotous, ang word nga buhaha, nagaling na sa root word, riot, buchilingon, naga-abusar. Laro? At verse number 15, and verse 14, and when he had spent all there arose a mighty famine in that land, and he had begun to be in want. Verse number 15, last verse. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his field to feed swine. Verse 16, and he would fain have filled his belly with the husk that the swine did eat, and no man gave unto him. And verse 17, and when he came to himself, and he said, how many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger. And verse 18, I will arise and go to my father, and I will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee. God the Father, thank you, Lord, for this scripture. And I'm so glad and happy to explain and to declare to you the gospel about your name and how to live with your grace. Help your people this tonight that you're excited to listen. And I hope and I pray that this message will be applied in their lives, that as long they are moving forward for your cause, this message will still remain in their heart. Glorify your name tonight in Jesus' name. Amen and amen. Please be seated. Now tonight, there's a very interesting scripture in book of Luke nga nagapahayag sa aton sa isa ka istorya nga may duwa ka bata kag may isa ka tatay. Kag diri nakita naton ining scripture nga nagapabalo sa tanan nga kabataan. This is the finally warning to all the sons of their fathers. And all of us is not considered in this message, but also the father have a message also tonight. Na bilang tatay, hindi dapat ikaw may favoritism sa mga kabataan. Amen. Listen to this. I will preach tonight the subject, the bad father and the good father. I will preach tonight the subject, the title of God's message, the bad father and the good father. I will preach tonight not only the good father, the bad father, but the good son and the bad son. Tanan-tanan igo. As long ikaw tatay, hindi lang tatay, kundi ikaw nanay, sino panimalay, dapat balanse ang pagtratar mo sa kabataan mo. Hindi pwede kay gwapo siya, buot siya, naamit tsuraya, para riyuson mo dapat. Now tonight, there's a very interesting scripture na dapat natin i-entertain, understand how God declared to us how to live balance. Because the book of Proverbs said, false balance is abomination to the Lord. Dapat balanse. Kung matutom ka sa umana, dapat matutom ka sa imo kabataan. Kung matutom ka sa imo kabataan, matutom ka sa imo mga umagad. Kung magtutom ka sa imo umagad, magtutom ka man sa imo relatives. The point of being matured Christian must retain and distinguish how to live balance in the ministry. Amen. Balance, hindi pwede namin tulog mo ay kakaon.
Hindi pwede ka pulaw ka, huwag ka kainom vitamins. Hindi pwede ka sipatos ka, huwag ka dilargo. Hindi mo pwede ka break ka, ha? Huwag ka suksok dilargo. Huwag ka suksok bayo. Huwag ka sipatos. Di balanse. Dapat any area, balanse dapat. Amo ning bensyon sa atong sinagabi. Now I will preach the subject, the title, The Bad Father and the Good Father, the Bad Son and the Good Son. Now this evening, may isa ka storya nga pwerte katahong. Amo ning pinakanami nga pamatian. Nga may isa ka bata nga nagsiling sa iya tatay, tay, pwede bala ihatag ko na sa ako ng akong parte sa ako niya manggad? May natabok sa inyo nga na siya, malayas ko kaya. Basta tagay lang ko sa ako. May natabok pa. Duhay pa man doon. Ari na sa aton, may isog yung mga bata maglayas mo kung babalik na po. Nung dumaos na sa naglayas ko sa among balay, nung dumaos sa paglayas ko, kapuli ko na sunsi ka pa ako kakanon mo. Nakpan ko ni tatay siya, grabe nga layas di kakaon. Kung maglayas ka, dalaw mo kaliro mo, dalaw mo tanan-tanan mo, kaya wala ka na balikan, kinaglayas ka na mo. Ini istorya, pwerte niya katahong na inututuod niya na paglayas yaw. Paglayas ang bata sa ingat tayo, hatag lang ako, pursyon, di malakat ko yan. Hindi sila kato, in a far country. Hindi man nalayas ko lang, hindi mo parang dyan na sa gilid. Hindi yung word na layas, sa ulayo, hindi niya dapat. No? Tapos biyara niya kalayas, kaya pa butabot, balik pala. Yung pa butabot, kaya pa balik ko, no, damo na niya kakatabo. Pero ini scripture nga ni, very interesting nga sa paglayas sa mata, dalag pala yung siya. Kaya lang hindi mo ya, living with riotus. Purting manggad ni tatay, purting ko. Gipangatag siya tatay ako, aray mo manggad, kaya kamilyon. Sila lang tayo. Natural basta ka ni damo ka kwarta, damo ka nigo. Right. Saka? Damo ko friend. Especially pagin kong Mobile Legend. Kapasahit siya. Di na rin, gamay na materi mo. Ako na reality sa mensahe sining gabi. Pero sa paglayas sa bata, nagwasa sa parte, nagpalagyo sa kay tataya, kaya naman niya, he joined in the citizen of that country. Nagpamimbro, bisaya mo. Butsilingon, digto na bisaya ang star. Digto na bisaya ang mga buhi. And to make the long story short, tungod sa night living, na matama, tubos kwartay. Turti ka kwarta ko, kwarter, diraos ka, inom, papayin din, pili na, kabayan. Turti nga milyon mo. So kung alita si Ketebre, kapili na. Nabigado na, hindi na po kasakya. Kung ka po papasin sa hindi ka na yun. Subukan ko ng kinalaga sa mong panahon. Basta gani, hindi mo, huwag din na pasakay. Kung may kwarta, hindi na pasakay. Kaya natabo mautod, listen to me. Paghatag sa iya banggad, di sila kato, in a far country. Katungod siya, companionship, sa iya fellowship, sa iya mga friend, sa iya environment, sa iya ginatawag society, nag-join siya sa mga practices hindi right sa mata sa Diyos. Amen. Nag-start siya inom, nag-start siya sigarilyo, nag-start siya barkada, nag-start siya sa tanan-tanan to enjoy himself. But the sad story is this. Matamat ubos ang iyang property. Matapat ubos siya kwarta. Tandaan niyo folks, gapubsan niya rito turan. Ikaw pa. Naubsan! Kagamatamat sila niyo partner. Kuligi ko na ibig, duway na ko lupayan sa rintay, bigyan ko akong libay sa ganda ko, pwede. Sila siya may gula, ano ka? Uy, kuya ako siyang kwarta nga mo na yung ginapangayo ko, ikaw yung may kwarta niya. Matamat lang yung grupo, yung itiway na baon mo. Listen to me. This is the warning for all of us. Amen. Hindi tanan ngara sa palibot mo, sure mo ng imo. Hindi tanan nag-support sa imo, imo. Amen. Even me. Hindi ka magsalit sa akon, tao lang ko, parehas mo. Are you saying with me? Pero ilang tao nga masaligan mo, pag nag-abot problema siya mo, palapit ka siya, kakaarasan na siya mo. In short, pasalamat ka na may tao lang pala. Amen. Pero kung na mga tao
damo stilo, muna mo to. Hindi mo na. Kaya nagabot sa punto sila nga, friend, hindi mo gito mabuligan sa nilarbo ko nga friend daw, hindi mo kuya kanong friend mo. Sino nga, bahala ka na yan. Hinayaan siya. Nagsulit, nagabot naman isaya kami ko, katuwa niya may guno, pero hindi ko friend daw nga ako nga bayo nga busini. Nanano ka, friend? Naway naging kuya kay kwarta mo. Uy, naging kuya ka lang. Kung hindi ko na ipag-print ang bayo, kung mga alaas ko, matamat ko na print, away na pubilin. Sino sa amigo? Amo na porma mo, ay ka na kwarta. Into mo ko ba? Baw na lang yung amigo. Katungod, wala na siya prindahan, wala na siya palapitan, why sa friend, why sa tita, why sa lolo, why sa friend, why sa pastor. Naini mo yan? Nakalabay siya sa isa kapigilihan. Pabuyan. Tungod ang tiyan niya 40 kagutom. Are you with me? Amen. Ito yung lang scripture. Ito yung Bible, ha? Ano natabo siya? Tungod nga iya ginahimo. Alright? Alright, are you sing with me? Verse number 15. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his field to feed the swine. Nangita na lang siya sa kubrahan nga malugdamog sa baboy. Amen. Bata ni sa ngari. Tandaan mo, bata ka sa Diyos. Amen. Tandaan mo, ginuwas kita sa Diyos. Bata ka sa Ginoo. Dapat hindi kita dapat mag-isklabo sa kamuni nga pag-practice. Amen. Are you with me? Ano na po, paglabayan ng gagawin? Ha? Ayaw kong baboy mo. Paglabay ka, tinamusak ng baboy. Buman siya bla. Kita mo na pakalo ng baboy? Panamugad na baboy. Sino? Pati ikaw tumadala ka. Kaya tumay ka ng story short, tungod, grabe pakalo ng baboy. Nag-pistis na namin purong damugay. Why not sa choice eh? Why not sa friend? Ang una tandaan nyo folks, tandaan nyo nga bago sa inyo, there is only one best friend, is Jesus Christ. Amen. Hindi ka salig doon sa kasino. Even me, hindi nyo ko masiligan, kaya nga tao ko may parehas kita ugali. May batasan na kung hindi mayo, ikaw may batasan naman hindi mayo. Ako na gani, kayo sa pulong sa Diyos para magmayo pamatasan tayo. Amen. Inindukan kita yung jakto. Mayo na lang magplastar o istorya, kung pag-after may kilala ko yung ako bala na, dili lang ibutang ho. Reality inside my feeling because I want to lead you and teach you how to live with right with God. Amen. Kalain batasan na, baptist ka nga mo, nagyapo na teachon mo. Porte ka kaslo, tuntukay, may mayat pamatasan mo, nami ka mangaway. Dapat ang attitude, dapat balanse. Kung may Diyos ka na, dapat may pasensya ka. Amen. Kung di naging kwenta lang, pusin na lang. Pero ang Bible na siling, oh, tungod sa iya gutom, ano na gabo? Oh, lugpa sa tamog. Para lang masustiniran ang gutom sa niyat yan. Amen. Pasalamat kita, di mo ipataktaon laon. Purting surprise ang Diyos sa ato. Purting pagpakamahay mo sa aton. Dali na pagkaon nila, laswa. May utan, may danggit, may coke pa. Amen. Oo. Amen. Pagkaon na sila dito sa tiyak, ka, mabato ka, pakita mo attitude mo, pabunggo ka sa parents mo, you will never be success. That's the proof of evidence in the Word of God. If you learn and you know how to live with successful life, learn to respect your parents before. Amen. That's the essence of the message. If you do not know how to understand the feeling to become a father, don't marry. Hindi ka magpakasal. Hindi ka manatili kabalo maging sindri. Even from the start until now, the Bible says, children, obey your parents in the Lord. For this is it. There is no verse in the Bible can break that kind of scripture. Why? Because that's the intent of being a successful someday is learn how to humble. Amen.
Humble will produce success. Humbleness will produce blessing. Humbleness will produce people around you that you will support in your ministry someday. Amo na, way ko kapati sa mga kutsong-kutsong niyo mo. Way ko nakapati. Ang ginapatihan ko isa lang, if your right heart with God, the Lord will provide everything. Amen. Amen. That's my stand. That's my belief. Being a servant, being a pastor, and being a preacher of this church, I want you to know that you ought to join in that kind of principles. Amen. Humbleness will give you more prosperous desire someday. In the Bible, very clear, the book says, delight yourself in the Lord, and He shall give you the desire of your heart. Amen. Lipayon mo ang Diyos sa kabuhay mo, tanan nga gusto mo hatag sa Ginoo. Amen. Wow! What is that? That's the sign that God is with us. Amo na hindi ka mo magpapikto sa mga kutso-kutso ng tao siya mo. Amo na yung moto. Hindi mo na pagpatiyan yung magulang mo na isuranay. Amen. Amen. Patiyan mo yung gawali si mo Jakto. Ginagay kay Jakto. Inang mga tao na, wala namin na imo, kunya mo na nabatayan. Kaya nga, wala na sa upod mo. Correct. That's why mangita na upod, kung mango ka man imo, kung anong pinapakalain siya mo, papati ka kung pinakamango kasi katao. It's on. Di prinsipyo mo sila. Di standard mo sila. That's why kita dapat maging wise. And then the Bible says, and he would fain have filled. Alright? Are you there? Amen. Filled his belly with the husk. That's why he did it. Damo, gikaon. Amo ning matabo sa tao, basta hindi magrespeto sa ginikanan. Makaon kaging damo. You see this verse? That's biblical. That's the principles. Bisan ano kalahin sa tatay mo, ano kalahin sa nanay mo, tandaan mo, you ought to respect your parents. Amen. Amen. Learn to respect them. Because the blessing is with you if you know how to humble with submission to your parents. In the Bible, very clear. And when he came to himself, he said, how many heart? Nagbasol siya. Siling nga, ako ya, bata ko sa lari. Sapot ko ya palasyo, damo-damo sang timbang, hayag mo. Anong heart? Sulubon. Nakita niyo yung scripture, oh? And when he came to himself, he said, how many hired servants of my father's? Damo yan nga kung may nga timbang to. Natayo lang balik na mahain siya, oh. Tandaan yun, hindi pwede dapat matabo sa atin. Amen. Kung doon talak sa Diyos. Ano ba yan? And when he came to himself, he said, how many hired servants of my fathers have bread enough and to spare, and I perish with hunger. Sili nga sa akong tatay, sa among timbang to, ilay ang mga tinapay, kasulog ra. Pwerte pagkaon sa among palasyo, pero ako bata ko sa lani. Damugit kaon ko. Time comes. That's the result of being rebellious. Right. Amen. Amen. That's on. Tanang nga Kristiyano nga magbato sa Dios, maumang kagid. Amo na mga Amen. tigalon nga mga membro nga gid bless, gid nag-success ng mga negosyo, tikalo na, kurte na mag-move. Tapson kagid. Correct. Mapakto siyo, pasalamat ka na subong, kay gid-promote ka, kay may ga-praise mo. Amen. Pinapangamuyuan ka na namin imo income, namin imo negosyo, why sa vlog nag-abot sa imo, kag ang imo dapat pinakapasalamatan. The more God bless you, the more you more closer to God. Amen. Amen. Hindi nga gid-bless ka, nalagyo ka sa Diyos, sige, gusto mo isisuraw ng Diyos, back to basic. Mabalik ka gapon sa pagsugod. Amo na mga ibang na membro nga nagpahog sa ako. Pastor, yan mo simba, hindi ko pagpahuga. That's on. Hindi ko pala hugon pareho sa iban.
32 na edad ko. Bago lang tayo nagkitay. Amo na kayo ang Diyos sa imo, kaya bisan hindi kita krus ang una, pero nag-join kita sa isa ka tinutuyo for God's ministry. Amen. Kaya dapat naging part ka na. Amo na gani sining ko, dapat nyo i-enjoy ang mga tramendos na pagpakamayo because from the start until now, God is with you and you will join with me. Amo na gani nga, udalay kita. Amen. Kaya kung ikaw membro ka, kung ikaw blessing ka di, dala ka na sa pagpakamayo sa Diyos. Amen. Sa una gani nga, way patag bless sa Diyos, ara ka sa mong i-bless sa Diyos, bayaan mo ko. Amen. Kung i-bless kung ara ka na sa mong, duple pag hindi mabot. Amen. Amen? Amen. Amo na gani nga sininggusin nyo, ang ministry nga inang pag-ministry nyo patawhay, way kagantos, way kagasakripisyo, way na enjoyment. Pero yun ang labutaw lang kung pisa ka gibla sa pag-antos. Nadudubang ko sa una, no? Kung nadudubang ko, katulog-tulog lang ko sa luha ko ako ng isa, no? Tapos sumati ko lang kanta, sa natawag lang kanta na nga, ha? When is thy faithfulness, O God my Father, there is no shadow of turning with thee. Alam, buta pang bati ko ba? Ngalak. Way mo na imagine nga makaabo ka na ni sa unaway kagig. Amen. Lumang ko sinangamon nga dingding, kawaangamon nga hindi kawayan, ginarumbahan pa. May ganit ko sa una nadlok nga may nagabulig sa subong pa nga. Namo na supporter ko? Amen. Ay lang po to. So. Hindi mga kapaw-pahaw nga mga. Amen. Sige ko pasalamat lang ng ibang nga mga alagad sa Diyos. Nga nag-urumpisa, may mga suporta sila dad ko. Pero kung nagyan ko pa, si matululuhan nila. Amen. Iba niya nagprastor, nagpilimpog, tungod may gipang salo ng mga churches. Aton ay, back to start kita with nothing. Amen. Pero because of the blessing. Ano ba sa Bible? Very clear, no? Ano ba sa bata? Sana intindihan niya na? Nang pa niya na ang ministry, nang pa niya na ang kabuhi nga rebelde sa ginikanan. Bisan may mga negosyo pa kamo, kung i-bless kamo, dumdumon yung pamilya nyo. Amen. Dumdumon yung si nanay nyo, dumdumon yung si tatay nyo. Kaya mo na ang pinaka-ground sa imo success. Amen. Ano ba sa Bible? Verse 18, wala. I will arise. Listen to me. Ang tutuod nga save, may realization. Amen. Pag hindi ka save, mapatay ka lang, hindi ka gibabago. Mapatay ka lang, batasan mo, hindi gidusnod. Ano ba sa Bible? I will arise. Ano nakita tadi? Realization. Amen. Na-realize siya na pag hindi galigod ang akong heart sa tatay ko, hindi gid ko gali ang magmalipayo. Nakita yung essence ng Isaiah. Very practical. Amo na hindi dapat kamo magkabuhi nga may mga hatred kita sa aton mga tagipuso. Hindi ka gid mag-success. Abi mo ang tagipusoon nga may mga kaisa, may kalain buot, wala na sang progress ni hatag ng Diyos. Amen. Let go na, papayin na lang dako ng ibuotod batasan, hindi gid. Papayin lang da kay ikaw may batasan ka man nga di mayo. Right. Siya may ara, matintindihanan na lang kamo, kapuhin ka na lang straight. Amen. Hindi na lang pag-mind. So. Purutod mo, bastos. Balay na lang! Ikaw bastos ka man. Pasulong mo sa ng batasan niya. Isa batasan din kahit ikaw may batasan ka hindi mayo tananaw. Wala niyas kita hindi mayo batasan. Pero importante because we are one in one body, in one family of God. Let us consider all these things with understanding. Amen. Attitude ng gabasi ni batasan ta natin gabasi, hindi kinanglan kita maglinaway sa way kausa. Kinang kausa nga,
linaway ka mo tungod lang sa kausang way pulos. Nami naglinaway ka mo sa kausang na nagsinika. Ibutangan tas kayo. Sinindi, ibutangan tayo bagis na. At least first time nga may swimming pool na may bagis. Amen. Mama si Mami Lenny. Ha? Pagtalay sila ni... Tadi, kuwan yung mga balik pastor, ibutangan tayo ng buhaya. Sabat mo si Dinti, kami damay na, ibutangan tabla! Bali na! That is ka-improve. Sumabat mo si Mami, ibutangan ta uga. Hindi mo lang uga mo din. Sumabat mo niya karon si Gamay na. Daylan ay doga. But I mean, ang fellowship at ang understanding nagabase na sa atong mga tagipuso. So, yahan ta, pastor, no, pinakanami ni Munta. Anong suggestion ta sini? Kabalo ka mo, the one spirit will produce many success. Amen. Kita mong langit, isa lang. There's only one God, but there are three personality. God the Father, God the Son, and the Holy Spirit. Ano naging resulta? Success. Di kita kung hindi kita mag-initsinyanay, ano matapos aton? We will scatter abroad. Ako na mga young people, tuon di ka mumayo. Tuon di ka mumayo. I will rise. Ano ba niya? Because of realization. Sili sa bata, I will arise and go to my father, and I will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee. Tandaan nyo, wala ka dapat lumuon, kundi mangayo patawad sa inyo. I love this message. Amen. I love this message of the Bible. I'm always reading this. That's why, Father, you ought to be balanced in any area in your family. Hindi tungkol gwapo siya, hindi namin nadamo sobra. Amo na tagal. Kaya din suniman ang iban mo kakabataan. Kung magpakal ka sa Tigalo, hindi na pagbakli paborito mo. Bakli sila tanan. Amen. That's how to lead your family with good conscience. Kung malang isa kabatan mo, gusto ako, hindi ko bilak ko lang. Yung may nangin mo, surupol. Tapos si Mukitoy. Kuya si Turentido, ay kuya ako. Natubo ng silos. Kaya ang silos natubo na, amo na ng insecurity mag-build sa pamilya. Pero may nasa doon behind. Tanan niyo nga hulang na, negative na na siya. Kaya nga, banan niya nga, hindi ka man gapon importante mo. Wala butaw pagpakal mo kay Butitoy. Butitoy mo sinagor. Florentino.